Hi guys, update lamang po sa ating garden. So bali ngayong araw po or ngayong gabi, mayroon pong parating na malakas na hangin. Mayroon po tayong wind warning and right now nag-uumpisa na nga po. Yan. So bali nasa 90 km per hour po. Yan pong bugso ng hangin and mayroon pong kasamang malakas na ulan. Yeah, so ang ginawa ko po ngayon sa ating garden ay nilagyan ko po ng tabon yung ating mga gulay. So bali ito po ngayon yung itsura ng pong ating garden. So yung ating mga bagong tanim po, ewan ko lang po kung makakapag-survive itong ginawa kong tabon dito po sa ating bagong gawang rice bed. So may mga nakatanim po dyan nung nakaraang vlog ko po. Mayroon po dyang ampalaya at saka okra. So ang ginawa ko po, ito po yung aking nilagay. So ewan ko lang po kung kakayanin niya kasi naubusan po tayo ng pantabon. So sana hindi po biglang lumakas yung hangin, hindi po ganun kalakas. So yan po yung aking ginawa sa ating mga bagong tanim. Yan. So nilagyan ko po ng mga tabon and kahoy sa taas. Pati rin po dito and doon. Tapos dito, yun po ang ating bagong tanim na okra. Ayan po, nilagyan po siya ng blanket, yung frost na blanket yan. So medyo nakakapag-survive siguro to. Yan. So ang gilid po yan, nilagyan ko po yung ating mga sa grow bag na patatas. Pero dito sa likod, dahil naubusan po tayo ng pantabon, yung ating white corn o yung ating mais, hindi ko na po nalagyan ng tabon. Pati po yung ating mga squash and squash shoots dito po sa gilid, and pati po doon yung ating ampalaya sa gilid dahil naubusan po tayo ng pantabon. So ewan ko lang po kung makakapag-survive sila. So siguro naman ewan ko lang kasi meron po tayong bako dito. So tingnan po natin bukas kung ano yung mangyayari. Pati po yung ating garlic. Yeah, so hindi po natin alam. And yung hangin medyo yan lumalakas na po yung hangin. Ayan po, oh. Yan. So yan, umpisa na po lumalakas. So medyo hingal po tayo dahil minadali ko pong lagyan ng mga tabon yun pong ating mga tanim. So pati po dito sa harap nilagyan ko na rin po ng tabon. Pero yung ating garlic, yan, wala po silang tabon. Yan, yung mga garlic po natin dahil medyo malaki naman hindi ko na po nilagyan ng tabon. Pati yung ating sibuyas. But yung ating bagong tanim na ampalaya, ayan, lagyan ko rin po siya ng frost blanket. Yan. So puro po yan siya dyan ampalaya nung nakaraang araw po natin tanim. Tapos dito yung ating sili at saka yung ating ibang kamatis. Yan, lagyan ko rin po ng tabon. Yung ating mga bagong tanim na kangkong, hinayaan ko na lang po dahil wala pa naman po siyang tubo. And yung ating harap dito, ayan, hindi po yung aking ginawa, nilagyan ko rin po siya ng mga tabon. So may bakante po dito dahil naubusan po tayo ng pantabon. So I'm not sure kung makakasurvive po sila. Pero right now, yun po yung aking ginawa. Yung ating cabbage, yan. Tapos dito, dahil wala po tayong pantabon, naubusan po talaga tayo. Yeah, so tingnan po natin bukas kung ano po yung mangyayari sa bed na to, yung halo-halo po itong gulay dito. Yan, so ayun po ngayon yung itsura nun pong ating garden. Ayan po. So may mga tabon po yung ating mga bagong tanim. Ayan. So yung ating ibang gulay po nasa garahe po. So bala ko po sanang mag-mower kanina, pero dahil sa malakas po yung hangin, inuna ko po yung ating garden. So yung ating mga ibang gulay nasa loob po ngayon ng ating garahe. Ayan. Yung ating mga nasa pot po ay balik po sila dito ngayon sa garahe. Yung ating mga talong, yan, yung ating mga sili at saka yung ating mga kamatis. So balik po sila ngayon dito sa loob ng ating garahe. Yun pong ating ibang gulay. Tapos yung iba naman po ay nasa ating greenhouse.
And so palakas na po yung hangin. And sana hindi po sila hindi po matuloy, hindi po maging ganun kalakas, dahil kawawa naman po yung ating mga tanim, sayang. So yung ating ibang gulay na itatanim po sana, ayan, balik po ulit dito sa loob ng ating maliit na greenhouse. Ayan po. So yun po ngayon yung ating mga halaman dito po sa ating garden. Ayan. Ito po yung likod. Ayan, maganda na sana yung atubo ng ating ampalaya. Ayan. So pati po yung aking mga nilagyan ng tabon. Ayan. Yan ako po siguro po sa mga sunod na linggo ay nasa taas na po yan, or 1 week pa. Yeah, so sayang kung mamatay po sila ngayon sa malakas na hangin. So sana hindi po. Ayan po. So isang busy gabi na naman po yung ating ginawa ngayon dito po sa ating garden. So ayan po yung nagiging problema natin kapag nagtanim po tayo ng maaga. Kapag hindi po frost, mayroon pong malakas na ulan, and pagka minsan naman po mayroon pong hailstorm. So yan po yung ating nagiging problema dito sa ating garden. Well, kapag hindi naman po tayo nagtanim maaga, makakapag-harvest naman po tayo ng late na. Kaya yung ating mga gulay ngayon, ano po yan sila, laban po yan kung makakapag-survive or hindi. At ang problema natin, wala po tayong mga seedlings, kagaya po ng ampalaya, ng talong, ng yung sili, meron po tayo. Yung ibang mga gulay po, kagaya ng lufa, ng squash, yun po. Ang ating mga beans, wala na po tayo niyan. Yung meron lang po tayo, yung sili. Yeah, kung hindi po makapag-survive yung ating mga gulay, yun po, mawala po tayo ng garden, or mawalan po tayo ng mga gulay ngayong taon. Yeah, so sana hindi po ganun kalakas yung hangin mamayang gabi, at sana hindi po ganun kalakas yung ulan para hindi po masayang yung po ating mga gulay. Yeah, so titingnan po natin kung makakapag-survive yung ating mga tanim na gulay dito po sa ating garden. So hanggang sa muli po mga gulay, thank you for watching. Yan lamang po muna yung update dito po sa ating gulay, and bigyan po kayo update bukas kung ano po yung mangyayari dito po sa ating mga bagong tanim, kung tuloy po ba yung malakas na hangin, or kung ano po yung mangyayari sa ating mga gulay. So maraming salamat po, hanggang sa muli po. It's a busy evening, it's 7:30 ng gabi, and yan, makulimlim po siya dahil po sa pangit yung po yung panahon. And saka pala, it's been 2 weeks na po simula po nung pangit po yung panahon, yung ulan tsaka ambon. Yeah, so hanggang sa muli po, thank you for watching ulit, and see you po may next vlog. Maraming salamat po.